Sa ubos na ibat yung cellphone guro eh. Yan, kita mo niyo. Okay na. So, yan pala yung kakainin namin ngayon mga kamastero. Fried chicken. Dito kami sa Tabunok. Yan. So, tara. Let's eat. Sili oh. Sili. Libre pa to ni Rakitiro Master. Ilong please na para kuhaan mo lang. Mula. Wait. Mukabog minti. Ito sa i. Ilong please. Magutom pa kami mga kamaster. Mauwa nga. Ako suway. Kunti na lang ang tao. Kailan ano? Wah. Hindi naman kabukal ng helmet ito. Okay niya. Sarap yung fried chicken lang mga master. Ito sa simpla nga. Humok yan. Tao. Yung mga viewers ako sa gusto natin na i-share ko yung i-share ko yung Hindi nga sa yung buwan. Madali kami kumain mga kamaster kasi puntahan pa namin si Tatay Silisa. Upload. Sige lang. Sige ako ito po. Sa rin yung sponsor mo siya. Pwede ba yan? Saan mo ka ang kuwal do? Yung hamle? Gimana lagi? Ano man? Ganun. Yung hamle? Iya. Tanta. Sama sa Arvin ba yun? Pinapatid natin ang tumulong. Nagsakaran sa kalumbre? Grabe.
Sugar na ko eh. Gamay kaon na wala. Ay, gamay-gamay. Oh, may parang tambok. Mapuno na kong tiyan. Ang tiyan napuno. Gamay pinaiwa. Mo ni kapag views mo. Yung tao. Ano yung kung tingin nga? Ang tao? Katorag kita. Muna. Dire. Oh. Sugar ba? Ano? Faktor gitu. Gas beraan. Mga nakawan, standby sila, no? Ano ba ako? Patrick, nasugod na mag-vlog Patrick ba? Ano tam, makikulab na lang nila. Lado na meron niya. Ibigay sa una. Paggawas niya, nag-vlog, nagagon niya. Kung alam man, siyempre ayon kay kung cellphone niya lagi. Buba ko na yung cellphone una. Karong kapait ba kung cellphone ko na siya papa. Mag-vlog, diba? So, ano ka subscriber na? Sa pagka-video niya i-upload. Dapat ang views eh. Balik sa ano, 1 year ang setup yun. Grabe mga kamaster, ang busog. Nabusog ako mga kamaster. Ubos oh. Ayun mga kamaster, busog na kami. O, nilibre ko pala si Marinong Homeboy. Palihog ba mahal dito? Ayun mga kamaster, tapos na kami kumain mga kamaster. Yan.